Umakyat na sa 16 na taong bilang ng mga nasawi bunsod ng malakas na lindol sa Taiwan noong nakalipas na linggo. Batay sa mga opisyal, natagpuan ng 3 pang labi sa isang hiking trail. Mahigit din sa 1,100 na tao ang nagtamo ng pinsala sa katawan dahil sa 7.2 magnitude na lindol noong April 3. Pinaniniwala ang nakatulong ang estriktong building codes at malawakang kahandaan laban sa sakuna upang maiwasan ang mas mataas na bilang ng casualties. Samantala sa update ng Department of Migrant Workers, nasa 15 mga Pilipino na ang naiulat na sugatan matapos ang nangyaring lindol sa Taiwan. Gayunman na ipagamot na ang sugat na tinamo ng ating mga kababayan at ngayon ay nasa maayos na silang kondisyon.